actually, sa mga bago lang dito, tama po yung kinoment ng ibang mga ka-home base kada natin. Ang topic natin is about sales funnel. Oh, di ba ang bongga? Introduce na natin, sino ba yung ating special guest? Honestly, hindi ko siya ganun kakilala before. Pero nung nagpakilala siya sa akin at nalaman ko kung sino siya, oh my gosh, just in time na nalaman ko kung sino siya at kung ano yung ino-offer niya. So sabi ko, ting! Ganun agad ako. Wow! Parang ang sarap i-introduce nito sa mga ka-home base kada kasi dati pa ako naghahanap ng someone to guest na makakapagbigay ng kaalaman tungkol sa sales funnel. Kasi, honestly, kaya ko naman di siya ituro. Pero alam ko, merong expert para doon. So, nung nag-message siya sa akin at na-introduce siya sa akin, parang sobrang na-intriga ako. At sabi ko, I need to know this person. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! So, sino nga ba? Grabe, sabik na naman tayo. Okay. From corporate employee to full-time mom. Oh, di ba? Sobrang relate din ako dyan. And now running, pero ayaw niya sabihin na, 7-figure freelancing business as a funnel design specialist. Oh, saan ka? Yung palang intro ko, di ba? So, sino nga ba ang ating special guest? Let's all welcome Ma'am She Bebs Hernandez! Yay! Para mga bata, yay! Kamusta ka, Ma'am She Bebs? Okay naman, ayun, mga nitong nakaraang week is medyo stress kasi I'm on the process of scaling na. So, stressful talaga siya. Pero, hopefully, malagpasan ko siya. Talaga namang malalampasan ko siya. Kailangan ganun yung mindset natin. So, Ma'am She Bebs, unang tanong, para sa mga newbies natin dito, okay, mapa moms or mom-like, ano ba yung sales funnel? So, sa super simple explanation na hindi ko na pahihirapan pa, yung sales funnel is, for example, may nakita kang ads sa Facebook and then pag kinlik mo yon, for example, ang ads na yon is about selling you a product. For example, mahilig kang mag-browse ng mga courses, ganyan. And then, syempre, na-target ka ni Facebook ads dun sa course na yon na nakita mo online. Nakita mo sa Facebook. And then, pag kinlik mo yon, mapupunta ka sa isang landing page. Let's say, yung landing page na yon is nag-o-offer ng isang course lang or isang skill. For example, ang skill lang is copywriting. And then, interested ka dun sa course na yon. So, pag kinlik mo yung buy now, for example, buy now na call to action nila, is mapupunta ka sa isa pang page. Which is, for example, i-ask ka nila na kailangan mo ba ng may one-on-one coaching. Kasi yung copywriting na kanilang ino-offer is pre-recorded videos lang. And then, pagpunta mo doon sa second page, makikita mo is ino-offeran ka na ng something na one-on-one coaching. If you said yes to that, then ma-add siya sa cart mo. And then, mapupunta ka na naman sa another page which is may another offer na naman. And then, pag nag-say yes ka ulit doon, ma-add na naman siya sa cart mo. And then, sa next page, pag nag-say no ka na, for example, hanggang doon na lang yung yung offer nung may-ari nung sales funnel na yon. Pag nag-say yes or no ka na, magdidiretso ka na sa totally doon sa confirmation page which is, yun na yung total amount na binayaran mo. Imagine, tinarget ka lang ng ads doon sa isang product na copywriting and then, ang dami mo nang nabili along the way. So, ganun siya. Yun yung sales funnel. Yun yung idea niya. So, series of pages siya na pagdadaanan ng customer hanggang end of sales process. So, ganun siya. Ganun kasimple lang. Pero normally, Ma'am She Bebs, gano ba dapat parang ilang pages ba dapat? Meron bang minimum and maximum number of pages sa ganyan? Actually, wala siyang minimum at maximum. Depende yun dun sa offer ng client. Kasi minsan, merong client, for example, ang goal lang ni client is mag-generate ng leads or mag-generate ng emails. Magka-capture lang siya ng email. So, ibig sabihin, it's either mga 2 pages lang, pwede na. Yung opt-in or yung tinatawag na yung landing page na merong mag
mag-input ka ng name at saka email address mo, and then thank you page. So, ganun lang. Pwedeng 2 page lang. Eto, nabanggit mo kasi yung landing page. Ano pinaka-kaibahan niya sa sales page? Kasi ako before, naku-confuse ako doon. Akala ko, pagka ginagawa ko is sales page na, yung pala, landing page pa lang siya. Pero sa'yo, ano pinaka-kaibahan nilang dalawa? So, sa landing page, yun yung very first na makikita ng visitor pag nagpunta ka sa isang link or sa isang funnel. So, which is, ang pinaka-idea nun is to generate leads. Yun yung pinaka-idea nun. Pero, pwede mo rin tawaging landing page yung sales page. Kasi, kapag nag-click ka ng link, for example, maglaland ka dun sa isang sales page. Pero, ang pinaka-difference niya is yung sales page is more about selling the offer. Yun, nandun lahat ng sales message, lahat ng benefits, lahat ng testimonials nandun, and then always call to action niya is buy now, or ayun, it's all about sales. Nabanggit natin na ikaw ay isang sales funnel strategist. Ano ba ibig sabihin nun? Pag sinabi mong strategies, or ano ba yung parang scope of work or coverage din ang ginagawa mo? Okay. Basically, ang ginagawa ko is ako yung nag-strategize ng need ng client na mga series of steps, mga ganun, na kailangan gawin sa isang funnel. For example, yung client lalapit sa akin para sabihin kung ano yung goals niya, kung ano yung offer niya, and then after that, pwedeng mag-suggest ako ng additional things na parang nakikita kong may lapses dun sa, or parang may kulang dun sa kanyang sinasabi. And then, kapag na-figure out ko na okay sa kanya yung additional suggestion ko, saka na ako maglalatag or mag-i-strategize, or pagsusunod din, magbibigay na ng idea kung paano ko siya sisimulan yung buong project. So, kung ano yung mga pages na sunod-sunod, kung ano yung mga emails na dapat nilang ma-receive, at saka kung ano yung, for example, kasama na din sa strategy is yung mga abandoned cart sequence, ayan, which is more on automation. Which is more in-depth na yon. Pero yun nga, nabanggit mo na meron kang course, which is, hindi ko lang sakop doon is yung reports. Yun, yung mga reports. Mga more on about email something. So, more on about funnels lang talaga. And then setting up the whole thing para maging functional siya. Kasama ba doon or coverage din ba yung yung pagsusulat noon, yung mismong content ng sales funnel? No, merong expert para doon. Merong mga copywriters na para doon. So, baka naman kapag ako nagsulat, walang maging conversion, 'di ba? I feel you. Ganun din ako. Ayun. Yan. Kasi may mga ka-home base kada tayo. Sigurado isa yan sa itatanong nila. Kailangan po ba ako magsusulat? Kasi doon sa marketing automation ko, tinatanong din ako, Ma'am Shi, kailangan ba magaling ako mag-copywriting? Sabi ko hindi ako marunong. Pero hindi din naman ako. Diba? Speaking of hindi marunong, kailangan ba magaling ka or marunong ka na agad mag-design or yung Canva o meron ba dapat tandaan sa pagde-design sa sales funnel? Actually, hindi mo kailangan maging magaling na agad mag-design. Hindi mo kailangan na marunong ka sa Photoshop. Yun. Pero hindi pwedeng sabihin natin na hindi ako marunong sa Photoshop kaya hindi ako pwedeng mag-funnel design. Kahit web design, sabihin nila hindi ako marunong Photoshop so hindi ako pwede dyan. So which is no. Huwag niyong ilimit yung sarili niyo na dahil lang hindi niyo alam yan, hindi na kayo pwede. So yun yung tinuturo ko doon sa course ko na hindi ko sila pinagpo-Photoshop, hindi ko sila pinagko-code, hindi kailangan na may tech skills para maging funnel designer. So tinuturo ko yun. Which is na kukuha naman nila, na-implement naman nila. Yan. So, meron lang isang sisingit ako na tanong dito. Ano yung pinaka-basic na skills na dapat muna ma-master bago ka maging sales funnel specialist? Actually, hindi yung skills yung kailangan mong i-master. Kailangan mong i-master yung pages na kailangan mong gawin. Kasi ang sales funnel kasi or funnel, maraming klase yan eh. Depende sa goal ng client. Once na nalaman mo na, kung for example, ang goal ni client is to generate leads. So, isipin mo na agad, ano kayang funnel yon? So, that's opt-in funnel or lead generation funnel. So, ilang page kaya yon? So, that is 2 pages. So, yun ang kailangan mo unang malaman. Yung roadmaps or tinatawag na mga series of pages na kailangan mong gawin. And then, later on, saka mo na kailangan aralin yung paano mo siya i-build inside the
funnel building platform. Which is madali na lang naman siya. Kaya, yun nga, kailangan yung malaman muna yung mga types of funnel para maibigay nyo sa client yung right funnel for them. Paano ka ba naging sales funnel strategist? I mean, ano yung mga pinagdaanan mo bago ka naging talagang strategist na? Nag-start ako as a VA. So, the 2016, nung nag-decide ako na mag-work from home. And then after that, syempre, kapag VA ka, ang dami mong kailangan skills or ang dami mong kailangan matutunan kasi kung ano yung gustong ibeto sa'yo ng client, gagawin mo siya. And then, isa yung sales funnel sa naging task ko. Ako yung nagbi-build pero hindi literally na ako yung nagde-design. Kasi merong mga tutorial kung paano mag-build. Napakadali. Pero ang wala online is kung paano siya i-design, which is yun talaga. Pero so far, nung mga times na yun, since pinagbi-build lang naman ako, so hindi ko siya problem. And then later on, na-enjoy ko siya. And then nung time na sinabi ko na, okay, ayoko na mag-work as a VA. Gusto ko na i-push yung pagiging funnel designer. So ang ginawa ko is, nag-quit ako sa pagiging VA and then nag-build ako ng freelancing business. So yes, nag-build ako ng freelancing business 2 years ago. And then, ayun na, pinag-aralan ko yung sales funnel design. So, naging struggle ko yung paghahanap ng course ng funnel design. Pero wala akong nakita. Yun yung sobrang nahirapan ako maghanap nung time na yun. Meron ako nakikitang mga Filipino freelancers na funnel designer din. Pero wala silang course at saka at the same time, hindi nila tinuturo yung design. Building lang. So that's the time na talagang pinag-aralan ko siyang mag-isa na sobrang madugo. Sobrang madugo kasi sabi ko, kailangan ko yata mag-Photoshop dito. Good thing kasi nakilala ko si Canva. Good thing kasi may mga nalaman akong tools and then after that na-implement ko siya. So doon na nag-start na okay, kaya ko na pala. And then later on yung mga kabatch ko na freelancers din nagtanong sa akin paano ako nagde-design, ganyan. And then ayun na, dire-diretso na. Walang problema. Kung hindi pa malinaw sa iyo ngayon kung sino ka at ano ang magagawa mo, you can start as a VA kagaya namin ni Ma'am Shebebs. Pareho kami naging VA. And then later on, habang tinutuklas mo ang iba't ibang mga skills, then yun, malalaman mo sa sarili mo, ito gusto ko na to. Gusto ko na siyang i-push. Ayan. So nabanggit mo kasi yung mga tools. Ayan. Ano ba yung mga tools na ginagamit bukod sa Canva? At saka saan sila pwedeng magsimulang mag-practice? Yung ClickFunnels, if makita nyo yung nag-onlinejobs.ph kayo, diba? Merong free account si OnlineJobs.ph. Pwede nyong gamitin para mapag-practicean nyo yung ClickFunnels. Meron din naman sila, itong si ClickFunnels, meron silang 14 days trial. So, in 14 days, kahit nga yung mga students ko, sinasabi ko sa kanila, kayang-kaya nyong matapos yan in 14 days. Kaya nyo nang mag-design. So, which is, na-prove naman nila na kaya naman talaga nila in 14 days. So, aside from ClickFunnels, ayan, si best friend na, si Canva nandyan. Ayun, doon lang talaga ako nag-start sa dalawang yun. ClickFunnels and Canva. Minsan yung mga client, meron silang sariling Canva account. Yes, pero ang kasi doon is hindi ko hinihingi yung kanilang Canva account. Sarili kong account yung ginagamit ko sa pagde-design. At saka, the good thing is, karamihan sa mga clients is sila yung nagpo-provide sa'yo ng material. So, for example, yung images na ilalagay mo sa page, syempre bukod pa yung mga copy, tapos kung halimbawa meron silang elements yung mga graphics, ganyan. So, ipo-provide nila yun sa'yo. And then, syempre may mga graphics sila na kanila or mga elements, yun yung pwede mong ilagay halimbawa sa Canva, i-add mo siya doon, tapos i-design mo siya doon, ayun. Ganon. And then, kung wala namang elements na binigay yung client, walang mga graphics, pwede naman na ikaw na lang yung gumawa kahit sa free account ng Canva. Ay, kailangan po ba maging familiar sa Adobe Photoshop para makapag-funnel design? Kasi nabanggit mo Canva. Paano yung iba na may alam na or mas interesado sila sa Photoshop? Di mas maganda kapag marunong na sila mag-Photoshop. Kasi unang-una, alam naman natin yung Canva super limited lang. Kagaya nung halimbawa, yung shadow, mga ganyan, or kung ano-anong elements, or kung ano-anong design na gusto mo, hindi mo agad ma-achieve sa Canva. Pero kung marunong ka mag-Photoshop, tapos magaling ka pa sa graphic design, and then go, push, pwede kang mag-funnel design. Ano ba yung mga
mga naging struggles mo? Simula siguro nung simula hanggang sa, maybe hanggang ngayon, ano yung mga naging struggles mo as a sales funnel strategist? Struggles ko is yung sa client. Kauna-unahan yun. Lalo na yung mga client na after magpirma ng contract is hindi nila agad na ibibigay ng kumpleto yung kanilang asset. Kasi, 'di ba, since na naka-indicate sa contract yung length of your service at saka lalo na yung timeline, kailangan ma-provide din sa iyo agad-agad ni client yung mga assets na yun. Kasi kung hindi, madidelay na madidelay. Yes. Yun yung pinakaayaw ko sa lahat, yung nadidelay yung project. Parang pakiramdam ko, ano ba to? Nakakailang buwan na wala pa. Ma'am Shi, pag ganyan po ba yung skill, kailangan po ba na mataas na specs ng PC or laptop? Hindi. Maliban na lang kung mag-i-install ka ng Photoshop, which is mabigat talaga yun sa computer. Ayun. Kahit nga naka-laptop, ano nga ba yung laptop nung asawa ko? i3 pa yung kanyang laptop, pero nakakapag-run siya ng ClickFunnels. Pero syempre, hindi siya pwede sa Photoshop kasi magahang. So, ClickFunnels, pwede siya yung Canva. Nakakapag-design ako doon, lalo na kapag naglolo ko yung laptop ko or yung computer ko. Or gusto kong magtrabaho sa baba, nandun yung laptop niya. Yun yung ginagamit ko. So, wala siya sa specs. But as long as kaya niya mag-run ng or mag-open ng tabs like hanggang 5 tabs sa Google Chrome, ganun. May dagdag ko na lang, siguro isa sa kailangan may consider yung magandang internet connection. Yes. Kasi more on internet-based siya talaga. So, kunwari, hindi mo na yung kita mo, yung mga newbies muna na magsisimula pa lang at interesado sila, ano ba yung, magkano ba kung sakali yung pangsimula nila na i-charge sa mga client or per project ba to, per hour? Okay. Kapag talagang, kasi meron kasing tao na takot mag-charge ng malaki agad. Lalo na yung feeling nila na parang naman masyado tong mataas tong charge na to tapos super beginner pa ako. Yung mga ganong mindset. So, sinasabi ko na pwede kayo mag-charge ng $150 per page. So, kung lead generation funnel siya, so 2 pages, pwede siyang 300. Pero kung super confident kang charge ng malaki, yung lead generation na ginagawa ko, nagcha-charge kami doon ng 500. 2 pages lang siya and then super basic. Ang pinaka-minimum talaga, as in yung buong sales funnel, kung newbie ka, kaya mo mag-charge ng $1,000 pataas. Yung isang buong sales funnel na siya ha, yung 3 page. Sales page, checkout, at saka thank you page. Confirmation page. Sa'yo, kung okay lang, sa strategies, magkano ba ang kinikita ng isang strategist? At idagdag ko na rin, saan madalas nakakahanap ng mga clients na pwede mong tulungan sa sales funnel? Okay, so unahin natin yung kung saan. Ay lang ganun. May pasintabi. Kung saan, usually sa Facebook groups lang ako naghahanap. Doon ako nakakahanap ng leads and then doon ako nakaka-attract ng client. So, hindi ako yung nag-o-offer. Yes, Okay. hindi ako nag-o-offer, na-attract ko lang sila. So, hindi ako yung sa salesy, yung hi, ba kailangan mo? Ganun. Oo, hindi ganun. So, meron akong ibang way. Na itinuturo mo sa course. Although, nagtatry din ako sa online jobs before. Meron din doon. Madami. Pero, hindi ko siya sinasuggest na doon kayo maghanap ng client. Kasi alam naman natin, kapag freelancing sites, ang baba ng offer nila. Minsan, binabarat ka pa. Kung gusto nyong maging funnel designer at gusto nyong makahanap ng client, as much as possible, ang kunin nyong offer is ang sinasuggest ko na hourly rate is $10 pataas. Sa newbie in freelancing, pero meron ka na ng idea, syempre, dun sa True. sa gagawin mo. Hindi ka naman papasok na newbie na wala ka talagang kahit isang foundation man lang. Bakit ba mahalaga talaga yung sales funnel? Hindi ba pwedeng parang promote na lang? Parang ano ba yung pinaka-importance ng sales funnel sa isang business? Sobrang important siya. Una-una is pag-generate ng leads. For example, yung client mo is bago pa lang sa industry, kailangan niya ng email list. You know naman that, 'di ba? Kailangan niya ng email list ng mga leads na
yung interested sa kanyang product. Kahit na mag-run siya ng ads, kung hindi din niya makaka-capture yung mga leads na yon, hindi niya makukuha yung mga email na pupunta doon sa kanyang landing page, wala din. So, masasayang lang yung ads niya. Hindi niya manunurture yung masasendan ng mga emails. So, yan na, papasok na yung si ActiveCampaign or other email marketing platform. So, ayun. Sobrang important talaga na meron silang funnel in place. And then, syempre, habang ini-email sila, ipupush nung email papunta dun sa sales page na magpa-process naman papunta sa checkout. Kasi di ba kunwari, na-build mo na yung sales funnel, Ma'am Shebebs. Meron ba rin kayong ino-offer na parang monthly retainer? Yes, meron. Oh. Depende siya sa target market. Kasi merong target market na for example yung sa akin is coaches. Yung mga coaches kasi monthly, meron silang activity na for example mga webinar, free training, meron silang pa freebie monthly. So, kaya kailangan nila may ginagawang sales funnel para sa kanila. Yun yung sa monthly retainer. Monthly kang gagawa sa kanila ng funnel. And then with minimum number of funnels lang. So, for example, 3 funnels per month o ganon. And then, monthly retainer na siya. Yung sa akin, currently, ang charge ko kapag monthly retainer is $3.5 per month. $5 ba pinag-uusapan? Dollars pinag-uusapan natin. Retainer to. Retainer. Ay, grabe. $3,500. Guys, dollars. So, kaya nyo yan. Maabot nyo yan. Ay, alam ko na-excite kayo doon sa mga binabanggit naming dollars, ganyan. Pero huwag kayong masyadong ma-pressure. Papalalanan ko na kayo, Step by step muna. Baka si mami masyado silang ma-excite. Mga ganyan.